Hello everyone, my name is Daryl and welcome to my channel Amazing DM World. If it is your first time to watch my video, don't forget to click the bell and subscribe. Here is my new video, so let's get started. Enjoy watching. Ito yung gimbal. So, pag gagamitin mo siya, ito yung phone. So, insert mo dito. Ayan. Pag na-insert na siya, press mo yung button dito. May button dito to switch it on. Ayan. Tapos na siya, magka-calibrate na siya. Ayan. Ang purpose nito kasi, kahit gumagalaw-galaw ka, for example, lumalakad ka, hindi siya shaky yung pagkuha mo ng video. Stable pa rin siya. Yan. Pwede siyang portrait, pwede din siyang landscape. Pwedeng pag ganun, portrait, pwedeng landscape. So kahit pag naglalakad ka, stable pa rin yung pagkuha ng video. So pwede mo din siyang gamiting selfie stick. So ito, gusto mo siyang gamiting selfie stick. And spread mo lang to. Or kung gusto, ayan. Hilain mo to pababa. Ayan, pwede na siya. Pwede siyang maiksi, pwede din siyang extend. Tapos pag hindi mo nagagamitin, i-close mo lang na ganyan. So napaka-handy siya for portable. Yan yung ating gimbal stabilizer. So kapag nalobat, pwede mo siyang i-charge dito. May port siya dito. Pwede rin siyang for selfie stick. Pag ginagamit mo siya, meron siyang remote. So tanggalin mo to. Ito yung remote niya. Ito yung remote for connect mo siya dito sa cellphone. Sa Bluetooth. Gamitan mo siya ng Bluetooth. Yan. So, pag gagamitin mo for selfie, iwan mo lang doon. Pag walang mag-shot sa'yo, pwede mong iwan. Then, iset mo to. Then, you're ready to go to have your selfie. Ayan. Tapos pag i-calibrate mo siya, ganyan mo lang siya. Ayan. Pag gusto mo ng landscape. Pag gusto mo ulit ng portrait, balik mo lang sa ganyan. So kahit gumagalaw ka niyan, stable pa rin yung kuha ng video. So, yan. Ang haba nito is 7 inches. Ayan, 7 inches. At ito nabibend din kung anong position mo gusto. Ayan. Tapos pag pinatay mo siya, long press lang. Ayan, namatay na siya. Hindi na gumagana yung stabilizer niya, kaya umiikot. So, pwede mo ulit siyang i-lock. Dito may lock siya. May lock button. Pag nalobad, pwede mo pa rin siya magamit. So, i-lock mo lang siya. For example, naka-portrait, lock natin. Ayan. Hindi na nagalaw.
So, napakaganda to sa mga baguhan na vlogger kasi yung quality ng video, hindi siya shaky, tapos, at mura lang siya. This one will just cost $49. Yan, from Amazon. Gimbal stabilizer. Strawberry banana pudding? Yeah. What size? Small, two of them, right? Yeah. What have you got? I got 2 donut and roasted dark roast.